A few moments later. Hi guys! So ngayon, nabuksan ko na siya. So, ay makikita sa loob nito ay isang katalog. So now, Two hours later. ngayon, titikman na natin yung banana smoothie. Yung ginawa natin kanina. So ito siya. Yung texture niya, so smooth. Diba? So, ayan. Titikman na natin siya. So, anong prefer nyo? Apple smoothie or banana smoothie? So, let's taste it. So, as you can see, wala tayong hinalong sugar dito sa fruits natin. Diba? So, panigurado, wala. Di tayo magka-diabetes nito, diba? Oh my God! Wow! Guys, so, thank you for watching. I hope nag-enjoy kayo sa video ito. At paki-hit na rin yung bell button at paki-subscribe na rin yung YouTube channel video natin. And that's all for this day. Thank you and God bless. Bye!